titingin ako dyan sa mga niyugan kung may mga palapa ng niyog na pwedeng gawin walis tingting. Wala na kasi akong pangwalis, pudpud na yung walis tingting ko. So dito ito sa amin papunta sa ilog. Medyo naging masukal na. Dati napakaganda ng views dito kasi puro Carabao grass, tapos malinis tingnan. Ari, ano ba yun? Nagtanim kasi sila ng mga gulay, so okay lang naman kasi gulay naman yung mga tinanim nila, kaya perfect. Medyo matagal-tagal lang hindi bumabaha dito kasi kaya saka hindi na umuulan. Ang hirap ng tubig. Yung ilog hindi na rin maganda yung tubig kasi malabo, pero pilit pa rin kami naglalabas sa ilog kasi wala nang tubig sa gripo. Ubus na. So ayun, mag-ano ako dito ng mga palapa ng niyog na pwedeng gawin walis tingting kasi wala naman akong ibang mapupuntahan. Wala akong sariling puno ng niyog, kaya yung mga nahuhulog lang dito yung kukunin ko. So okay lang naman yung mga ano na yan, palapa ng niyog na yan kasi nga walang bago, so hindi pa dumarating yung tagbagyo, kaya ayun, wala yung mga sariwang dahon, kaya ayan, hindi naman masyadong marami gagawin ko kasi ayun, meron akong walis tingting, kaya lang binigay ko kila nanay kasi naghanap sila nung walis tingting, wala na silang pangwalis. Sabi ko mayroon akong tinatago na walis kasi nung mga nakaraang bagyo last year, marami akong ginawa nito, kaya naipon ko, kinuha lahat. Ako tuloy yung walang pangwalis. Sarap pakinggan ng mga ibon. So ito dito sa amin, kapag bumabaha dito, kapag abot dito ang tubig kahit na makataas niyan. At syempre ayun, marami ng parang mga ragpa, yung mga basura sa ilog ng mga dahon na na hindi na magandang tingnan sa kapaligiran. May nakita ko doon sa kabila na parang mas maraming doon palapa ng niyog na mas magandang kunin. Doon na nga lang ako kukuha. Dito ako dadaan kasi doon sa dating dinadaanan ko doon, parang na puro damo na. Dito medyo at least may konting daan, pero mahirap pa rin kasi pag nadulas dito. Ayan, napakataas. Ang tubig sa amin dito hindi na masyadong malinaw katulad nung dating pinapakita ko sa inyo. Saka yung mga bato umiitim na sa lumot. Pero unti-unti naman dumadami kasi nga madalas ng ulan. So nagiging medyo nalilinis na at natataboy na yung mga dahon na nahulog sa ilog na natatambak at nagiging basura, nagiging maruming ilog dahil sa mga dahon. Pero nature naman yun. So try ko dito maghanap ng mga gagawing walis. May nakita ko dito, ayun, mas marami doon banda. Saka mainit na doon sa kabila, mas maganda dito. So ayun, may mga medyo sariwa ng konti. Baka pwede pa yun. At may kalabaw. Dito nakatira dati yung kapatid ko, pero lumipat na sila ng tirahan. So ayun, medyo may marami-raming dito, palapa ng niyog. At malilim kapag ginawa ko siya. So, dito na ako dito ako ahabi ng mga dahon.
So ayun, kukunin ko lahat yan. Ay lang, ano lang naman yun, para saglit lang. Ang daming anahaw, oh, sayang. Pwede nang pang ano yan, pang bubong sa ano, kubo. Pakarami, nahulog lang. So saan kayo malalaking kahoy dito? Ang mga anahaw, sayang. Hindi na kukuha. So yun, kukuha na ako ng ano, mga ano ng niyog para makauwi na kagad ako. Ano to, hinog na langka. So ayun mga ka-from day, handang-handa talaga ako, nagdala pa ako ng maupuan. Kasi nga akala ko napakaraming ano dito, mga palapa ng niyog na pwedeng gawing walis tingting. Pero okay na ito kasi pang isa lang naman yung ano ko, mayroon lang akong magamit sa ano, sa bahay kasi wala na talaga. So ayun, simulan ko na kasi biglang umuulan dito eh. Katulad kahapon dapat nandito ako. Kaya lang ano, ang lakas ng ulan. After lunch, umano na, dumilim na, tapos yun, hindi na ako nakalabas. So, madali lang palang anuhin ito. Akala ko mas, ano, mas malambot yung, ano, yung bago. Mas ano pala ito, mas magandang gawin, kasi nga malambot, madaling maano yung dahon. Pero sigurado mas ano yung, ano nito, yung tangkay, mas malambot din. Or hindi ko lang alam, baka gumulang na siya, kaya mas magandang, ano, magandang gawin walis tingting. Sarap dito, tahimik. Gusto ko yung ganitong lugar. At gusto ko yung ganito lang ako, yung buhay ko na tahimik. Gusto ko talaga nag-iisa. Kaya ayun na palagi akong nag-iisa kahit saan pumunta. Gusto ko nag-iisa, saka umiiwas sa mga ano, mapamintas sa mga tao. Sarap to. Gusto ko tong ano, siguro kung may pira ako at bininta ito, ano to, bibiling ko kasi napakasarap dito, parang paraiso. So lilinisin ko lang yung kapaligiran, tapos ayun na, maganda na. Sabi nila kapag tumatanda na at na, ayun, nagkakaedad na, ang hinahanap yung palaging nasa isip, uwi ng probinsya, magtatanim-tanim, gusto ng katahimikan. Ganun na ako ka-from di. Pero matagal na rin naman yun eh. Ayaw ko ng ano, bata pa ko, ganun na yung iniisip ko. Gusto ko yung tahimik na buhay. Kasi nga ano, madalas akong nabubuli. Marami akong hindi na magandang narinig na mga salita na hindi ko naman kailangan naririnig. So, hindi ko alam kung ano ba yung ano sa mukha ko. Ano ba yung kapintasan ko. Tumitingin naman ako madalas sa salamin. Wala namang nakikita. Yung pango. Maitim. Dati maraming mushroom dito na tumutubo. Pero ngayon parang wala akong nakikita. Mga ganitong buwan ang maraming mushroom dito. Kasi maulan at sabi nila pag kumukulog at kumikidlat, tumutubo yung mga mushroom. Pero parang di naman. Walang tigil nga yung pag kulog at pagkidlat, pero wala naman mushroom ngayon.
Katulad yan, wala akong nakikita. Grabe ka from di, pawisin ako masyado. Ayun, kanina pa tumutulo yung pawis ko, wala naman ako ginagawa. Ito lang, nakaupo lang ako. Tapos napaka-presko pa dito. So, ayun mga ka-from di, konting-kunti na lang yung ano ko, habihin ko. Habi ba yung tawag dito? Yung nililinis ko na tangkay. Masyado siyang kaunti. Parang hindi yata magkasya ito. Kailangan kunin ko pa yung nandun sa kabila. Kasi nga, parang medyo mas maganda yun. Tapos ito ang liliit. Parang napakalambot masyado yung mga tangkay nito. Ito pa lang yung nagagawa ko. So, masyadong kaunti. Talagang dapat dagdagan ko pa. So, kukunin ko na yung nadaanan ko doon sa kabila kanina, sa kabilang ilog bago pumunta dito. Kasi konting-konti. Tapos ito, kukunti na rin naman yung nandito. Parang kulang pang ano. Tapos malalambot yung ano niya, tangkay niya. Dapat, saka dapat dito binibilad pa para ano, matibay siya. Tumigas. So pag ganito kasi ano, kunting-kunti. Tapos kunti na lang naman yung natitira dito. Naku, ano, dumidilim pa talaga ng lalo. Abutan na naman ako ng ulan dito. So ayun ka from, di natapos din yung counting ano dito. Gagawin kong walis tingting. Pero konting-konti talaga siya kailangan dagdagan. So, medyo dumidilim na kasi pero may araw pero madilim. Parang maraming ulap na parang ang lakas ng ibabagsak na ulan. So, kasi tag-ulan na ngayon. Hindi na ako masyadong nakakalabas. Pero ito kasi konting-konti pero dagdagan ko pa rin ito. Pag nakakita ako ulit ng maganda-gandang mga dahon ng niyog, yung medyo malalaki yung tangkay, kailangan dagdagan kasi yung konting-konti parang hindi naman makakawalis ito. Tapos kailangan dapat pinuputol din ito. Masyadong malambot, hindi rin naman nagagamit yung ganung kalambot. So, ayun, dumidilim na, kumakapal na yung ulap ng dito sa bandang bundok. Napansin ko napakarami palang bunga ng ano, mabulo or kamagong. Ayan, nahulog lang dito yung mga bunga niya kasi wala namang kumukuha niyan dito eh. Medyo ano kasi yung ano niya, ano bang tawag doon, yung medyo mabalahibo na matalim yung mga bunga niya, pero napakaraming bunga. Masarap din yan eh pag medyo pag nakuha mo siya sa puno kasi pag nahulog na parang parang nabubulok. Pero pag kinuha mo siya sa puno, napakasarap niyan. At saka yung kahoy niya, napakaganda ng kahoy niyan. Ayan, napakadaming bunga. Hindi lang makita dito kasi napakataas. Tapos napakaraming bird nest ferns. Ayun na, ang lalaki ng mga bird nest ferns. Dati may umaano dyan na yung kalaw na ibon nagpuga dyan. Tapos mga uwak, madaming dito. So, ang ganda ng dito kaprom di views. Yung hindi naman yung views talaga, yung bang ma-presko, masarap dito magbahay tapos may garden kasi nga ayan yung setting ng landscape, yung pagka-landscape niya, yung setting niya napakaganda. Lalo dito medyo pataas tapos pababa, maganda diyan na puno ng palay sa baba diyan. Tapos dito naman puno naman ng flowering plants. So, yun lang naisip ko para maging maganda. So, ayan ang dito, views. Dati naman akong pupunta dito kasi dito kasi dati nakatira yung kapatid ko dito sa bahay na ito. Pero, ayan abandon na siya at nasira na siya ng bagyo. Iniwan na rin din nila. Dito. Mga bird nest ferns. Ayan, may mga orchids na yung one day lang yung bulaklak, napakaraming puno, very nature.
Tapos anahaw, napakadami. Yung mga ano rin, mga galyang, o yung hindi ko na alam kung anong tawag yun sa Tagalog yung galyang na yan. Parang yung giant alocasia ba, pero ang sarap ng bunga niyan. Tapos dyan maraming dyan sa banda dyan sa bandang lugar na yan, kasi may puno dyan. Yung maraming walachi plants dyan sa mga ilalim. Napakadaming plants dyan. Kaya lang, ayoko na maghanap kasi punong-puno na yung bakuran ko ng halaman. Hindi na rin naman actually hanapin yung mga dyan, walachi, kasi nga napakarami tumutubo sa mga ilalim. Basta medyo may malilim at medyo malapit sa ilog o yung maliit na sapa, maraming walachi na plants, tapos yung mga begonia na tumutubo. Ayan. So babalik na ako dun sa bahay kasi nga ayun, dumidilim na. Hindi na practical pa ng walis. Saka ko na lang ulit pag-ipunan. Hindi naman kailangan na tapusin kaagad kasi marami naman akong time. Maraming dito, maraming tilapia. Minsan kinukuryente nila. Kaya lang ang disadvantage pag kinukuryente, lahat namamatay kahit yung maliliit. So dapat talang bingwit lang. Yung malalaki lang nakukuha. Pag maliit dapat binabalik para lumaki. Dito ako minsan namumulot ng mga white stones. Pero hindi na siya bumabaha. Tapos halos maubos na rin yung buhangin ng mga kumukuha para gawing bahay. So, ako naman bumibili naman ako ng buhangin. Hindi naman ako kumukuha dito. So, ayun, hindi na masyadong maraming puting buhangin o puting bato. Hindi na kasi hindi na kasi bumabaha dahil matagal nang hindi umuulan ng malakas. Although, yung ulan naman malakas pero saglit lang, kaya hindi sapat para bumaha. As usual, dito naman ako dumaan kanina, kaya dito rin ako dadaan pabalik. Ay, mahirap dumaan dito. Ayun. Tiga parang gusto ko uling kumuha ng kasi hindi pa naman konting-konti lang yung walis tingting ko. Parang medyo maliwanag naman ulit. Mas magandang kukuha ulit ako dito para matapos na yung project ko. So ayun mga ka-Promday, dagdagan ko ng konti yung yung walis tingting ko. Kaya lang talagang hindi masyadong maganda yung mga ngayon. Hindi masyadong maganda yung mga ngayon, yung tangkay ng maliliit saka malalambot. Pero kaysa naman wala. So dito kasi medyo maganda-ganda na yung location dito kasi pag umulan, umambon lang pwede akong tumakbo sa bahay kasi malapit lang ito. Almost siguro mga 200 meters na lang ito sa bahay. Saka hindi na ako tatawid ng ilog. Saglit lang naman ito. So ay mga ka-Promday, medyo nadagdagan na ng konti. Kaya ako gumagawa nito ka-Promday kasi mahal na yung walis tingting ngayon. At napakahirap ng buhay. Yung mga 35 to 50 ang isang walis tingting na ganun lang, maliit na maliit. So isang araw ko rin kikitain yun. Napakaliit naman ang sinisweldo ko, kaya kailangan ko talagang magtiyaga. Ayaw ko nang umaasa sa pagbibili kasi nga sa hirap ng buhay ngayon, malaking tulong yung gumagawa ka ng paraan para
hindi mo yung magamit yung kinikita mo sa araw-araw na nauubos. Hindi mo maubos yung kinikita mo sa araw-araw, lalo konting-konti lang naman yung kinikita. So 35 pesos 35 to 50 pesos, napakalaking halaga na yung para sa akin, kasi ganun talaga pag mahirap. Although barya lang naman yun sa inyong kapromdi, ayun, ini-enjoy nyo lang yung para bang wala lang, pambili nyo lang ng yelo yon, or hindi na nga kayo bumibili ng yelo kasi meron kayong refrigerator. Ako talagang hirap sa buhay, kailangan nagtsatsaga, at syempre kailangan kumilos. Pag hindi ako kikilos, hindi naman ako mabubuhay. So pag hindi naman ako gagawa ng paraan para makapagbili ng pagkain, so wala akong kakainin. So instead na ibili ko ng walis, ipambili ko na lang ng tinapay. So katulad nung 50 pesos, isang tasty na yon. Mga 3 days ko na yun na or 3 days to 4 days ko na yung pang merienda, almusal, merienda, yung yung tasty. Kasi ang mahal na nung mas mura na yung tasty ngayon, mas practical nang bumili ng tasty or yung Pullman kaysa bibili ka ng tinapay na tagbi 20 pesos or 5-20 pesos. Kasi yun lang isang araw lang ubos na kaagad, or isang kainan lang. Pag medyo gutom ka, yung tinapay na 20 pesos kulang pa sa isang almusal. Pero yung tasty na titipid ko, 2 slice, 3 slice. So isang ko na yon, isang almusal at isang merienda. So mas nakakatipid ako, kaya malaking tulong yung pagtitipid ko pag gagawa ko nito para sa akin. So imagine 3 days kong kakainin yung 50 pesos kaysa ibibili ko ng walis tingting. Ayun. So ayun mga kapromdi, malapit na matapos dito sa pangalawang kinuha ko na dahon ng niyog, palapa, 2 palapa yung kinuha na pang walis tingting. So malapit ko nang matapos yung paghihimay ko, at syempre alam ko parang mabubuo na siya ng isang walis. So ayun, kanina napakadilim doon sa pinuntahan ko. Grabe, parang uulan, tapos pagdating ko dito napakahangin, ang presko-presko. Ayun, inabutan na nga ako ng init, at ayun, tanghali na. Tamang-tama pagkatapos ko nito, ayun, tanghali na, magsasayang na ako pa uwi pagdating ko ng bahay. Ayan, lasarap ng hangin, napaka-presko. Kanina naliligo ako sa pawis ko, para akong ginigisa sa mantika. Tapos ayun ngayon, ayun, napaka-presko. Medyo magaganda yung ko dito, yung mga tangkay ng ng walis tingting, medyo matigas at parang mas matibay siya kumpara dun sa mga nakuha ko dun sa kabila. Kasi sobrang lilit nung nandoon, tapos ang lambot. Kapag nandito ako sa ganitong place, naisip ko yung Siargao, kasi napapanood ko sa mga vlog ng ibang mga vloggers, mga foreign vloggers, mga pupunta na Siargao. Parang ganito rin yung dating niya, maaliwalas, mapresko. Kaya lang kami ay medyo malayo sa dagat, so ilog naman yun nandito. Pero siyempre sa Siargao kasi, ang ganda ng doon, mga views, kahit hindi po nakakarating doon, yung mga nakikita ko sa mga pinapakita ng mga vloggers, ang ganda. Pati yung river nila napakalinaw, at syempre pwedeng magtampisaw anytime, hindi katulad dito na ang daming nangingitim sa lumot, tapos may mga basura na. Sarap siguro manirahan sa Siargao. Gusto ko rin sa Palawan, ang dami kong gustong lugar, pero maganda rin dito sa aming kapromdi. Kulang lang yung linis, katulad nito ang daming kalat. Sa ibang lugar kasi nililinis nila yung for tourism,
Dito walang tourism program dito sa amin. Dapat ilibilog nila yung lugar na ito kasi maganda rin. At especially yung mga yung mga plastic garbage na nagkakalat diyan. So ayaw ko ng ganun. Okay lang itong mga dahon kasi ilang linggo lang wala na ito. Yung mga yung mga plastic naabot niya ng taon, dekada bago mawala. Kaya mas gusto ko yung yung mayroon pinapatupad na cleanliness sa isang barangay. Minsan nga nagtapon ako nung doon ng basura doon sa Hindi naman basura yung mga dahon ng halaman ko na pinutol ko. So nakita ko nung nag caretaker ng lupa, sinita niya ako. Sabi niya bawal na magtapon diyan. Sabi ko, "Ha? Bawal na ba?" Sabi niya, "Matagal na." Parang nagalit sa akin. Sabi ko, "Dahon lang ito." Sabi, "Kahit na." So okay lang naman sa akin para kasi gusto ko nga yung ganun, yung magkakaroon ng awareness sa kalinisan. Kaya lang ako nagtapon doon kasi sabi nung kapitbahay ko, sabi niya, "Manoy, dito ka na magtapon kasi sinusunog ko din naman yung mga mga tinatapon na mga diyan, mga dahon." So ayun, kaya nagtapon ako doon, pero sa totoo lang ayaw ko magtapon doon. Ayun, syempre napahiya ako dahil nagtapon ako ng mga dahon. Sabi niya matagal nang binabawal doon. But mas maganda yung ganon, yung may mga bawal-bawal. Kasi pag walang bawal, kung saan-saan na lang, yung katulad niya na dami-daming sachet, kung ano-anong plastic nakikita ko dyan sa daan, kahit nga doon sa malapit sa kalsada, papunta sa amin, dami-dami nagkalat doon. Nakaka-stress. Masarap yung may privacy, yung walang nakikialam, yung malinis ang bahay, di ba? Kahit na naman saan gusto mo may privacy ka, malinis yung bahay mo, malinis yung bakuran mo. So ito ka-from D. Tapos na ako. So siguro isang walis na rin ito kahit papano, maliit na walis. So pwede nang pagtiyagaan, pero kung may time pa ako at makabalik pa ako dito, palagi naman ako dito, halos araw-araw naman ako dito, dagdagan ko pa ito kahit konti, kahit mga 50 piraso. So okay na yun. So pero ito okay na rin ito ka-from D kasi nga yun, marami rin, kahit papano marami na ito, pero dadagdagan ko pag tatambay-tambay din naman ako at wala akong magawa. So dadagdagan ko pa ito. So ayun po mga ka-from D, marami po salamat sa inyong panonood. At siyempre alam ko na refresh na naman kayo, hindi sa ginagawa ko kundi sa dito sa paligid na pinapakita ko, katulad nung nakikita niyo napaka-presko, very windy, tapos ayun, may mga lilim ng puno ng niyog. Maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. So, ayan po. Maraming salamat. Muchas gracias. Indios mabalos. Go home. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine.